Hello mga kaluto. For this time po, hindi po muna tayo magluluto ng... Wala po muna tayo lulutuin. Ngayon po, maglilinis muna tayo ng bahay. So, may hawak po tambo. Magwawalis po muna tayo. Okay? Okay. Mga kaluto, mawalis tayo sa kwarto. Okay, walis. Walis. Dali lang pong walisin itong bahay ko. Kasi maliit lang na po ito. Maliit lang. Hindi po ito kalaki. Tapos mabilis lang linisin ito. Walis. Siyempre, pagkatapos po natin magwalis, magmamak po tayo. Mamak po tayo. Mas po ba mga Kaluto TV? Magmamak po tayo. Okay. Makmap lang. Para malinis, makmap lang. Siyempre, para malinis ang bahay. Magmap tayo, magmap. Okay, ayos po ba? Okay. Alam niyo po, sa paglinis ng bahay, kailangan po lahat ng sulok linisin. Okay. Map lang. Magmap po tayo. Okay. Map po tayo. Magmap. Okay, ito po yung kusina. Siyempre, mamot yung dinahal niya. Po tayo nagluluto eh. Okay. Siyempre, ito rin pong kwarto. Kailangan po natin i-map to. Map lang. Map lang. Okay. Okay. Tapos na po tayo sa kwarto. Kasi isang kwarto naman yun. Sabi nga po sa inyo, maliit lang po yung aking bahay. Okay. Nice po ba? Okay, tapos na po tayo mag-map. May hawak po akong basahan. Magpupulos naman po tayo ng bintana. Okay, let's go. Tada! Ay, ito po yung bintana. Pupulos po tayo. Kailangan natin ng butas.
pulas. Sabang mga Kaluto TV. Okay. Okay. Pulas po na yan. Okay. Pagkatapos po natin maglinis ng pintana. Maglilinis po tayo ng bahay. Grabe po yung mga nadaan ditong motor. Talaga po, kahit po sa gabay, nakakabingi yan. Kami ko po mga Kaluto TV. Mahal na mahal po itong bike na ito eh. Kasi, ito yung ginagamit ko service. Service sa pamimili ng aking paninda. Meron po akong tindahan dito eh. Ayan po. Ayan. Kaya, okay. Linis mo po tayo. Okay, Kaluto TV. Ito natin batahan. Siyempre, punas yan. Punas, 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 punas. Punas, punas, punas. Yan po carrier niya. Hindi ako po kinakarga yung pinamili ko. Ano yung carrier niya? Mga Kaluto TV. Passport muna tayo sa luto ngayon. Kasi linis time muna tayo. Linis time! Linis time! Once again! Okay, mga Kaluto. Okay. Okay, Kaluto TV. So, ayan mga Kaluto. Tapos na po. Malinis na po yung aking bike mga Kaluto. Okay. Ano po siya? Ano po? Okay, malinis na siya. Kaya pa naman sabi manguha eh. Oh. Wala na naman eh. Ha? May talong, puro pula-pula, puro mga. Wala na. Ha? Wala na. Wala. Yung gitna ng pulo ng talong yung buang.
may mali na. May mali na.
Shoutout po kay paring Kevin Onte. Paring Kevin, shoutout sa'yo. Okay? So, po, merienda tayo. Merienda time, merienda time. Ayos po mga Kaluto TV, masarap. Masarap po yung bigay na spaghetti ng kapitbahay. Okay, Kaluto. Alam nyo, Kaluto, kanina, may dumaan din eh. Ang sinisigaw, pag lumabas daw, kayo, huhulihin. Huhulihin daw eh. Okay? O, dalawang taste eh.